Nasa YouTube kayo mamaya, ha? Ano? Seryoso na. May sabi ko eh. Okay, point. More gawin namin. Kautik lang parang sa'yo.
Kahit kung sa dati, hindi na lang ako natin. Eh, ngayon, Dalawa yung tinari. Ginalingan, may camera eh. Sangat kali lagi, kan aku sangat. Wala ba siya? Pre, kahit nga di ito pag-jab-jab ka. Sige. Dito. Ay, mayroon. May hawak na siyang bago. Sino magkasangga? Sino magkasangga? Wala. Dapat sila. Ayun. Fix your pick. Kami naman. Yan! Ang pwede pa kita yun. Yung ano
Hindi na pala si Gopre. May cheering yun ha, may cheering yun ha. Focus mo na lang jump pass mo, pero hindi ka, may mapaytay ka. Pero kaya naman sa jump pass mo ha. Yes. Yan, jump pass mo kahit ano mangyari. Racing! Sila lang! Sila lang! Ano sa'yo ko? Sila lang! Sila lang! Umayos ka kasama mo. Sila lang! Kasama rin naman. Hoy! Hey! Iyagat na lang ha? Ano? Iwangan jump pass. Gusto mo na na? Pero yung basketball? Hindi pa nakita ko. Pero yung basketball niya, ano mo na lang? Okay na, oo. Cut na agad ka. Mas lagay mo highlights. Pre highlights lagay mo.